Ayun. So, good evening guys. Ngayon po ay Thursday, March 21, 2024. Ayan. So, medyo ramdam nyo na ba yung init sa ano, Pilipinas dito sa Malaysia? Medyo maalinsangan na. Ayan. So, finally, nag-bounce ng malakas yung uh, index po natin. Pero isang stock lang yung, ano eh, yung bumuhat dito. So, si ICT. Ayan. So, nakasama dito sa trading stocks natin. So, kala ko penny stock si ICT bigla lumipad kaninang uh, pre-close to, di ba? So, na, biglang lumipad siya. So, nag-up siya ng 9.28%. Ayan. Congrats dun sa ano, ha? Nag-trend follow sa kanya. So, yung mga tin-trend follow ko na ibang blue chips ayaw maket. So, meron, meron siya malakas na ano, eh, upsurge ng uh, net foreign buy. Meron siyang 167.37 million. So, siya nga po yung pumila ng index natin. So, dahil dyan, nag-up tayo ng actually 1 malitong nakopya ko dito no 1.55% yung up ng market natin tapos uh, maganda bumabalik ulit yung ano yung foreigners natin siguro bumabalik sila kasi uh, lumabas na yata yung decision doon sa bandang US natin yung interest rate hikes po so magbabawas talaga sila uh, for this uh, year 2024 kaya merong merong konting optimism so bumalik kaya siguro bumalik yung ano foreigners so pangatlong araw na na nakita natin halos 1 billion na yung bumalik dito sa market. Pero di ba yung lumabas last time is medyo malaki pa rin yun. Nasa 4 billion. Pero kung titignan mo yung status ng index natin, so nakakahikahit ulit siya. Ewan ko lang bukas ha, kung may, lilip, uh, may gagala ulit ng blue chips. So nandun ulit tayo sa malapit sa 6,007, uh, rather 7,000 level. So nag-close kasi tayo is 6,963.22. dito pa lang Ayan. So medyo excited tayo dito sa ano. Galaw kasi nag-bounce na rin yung ibang ano eh, ibang blue chips natin. Tapos yung ibang uh, penny stocks, mapapansin niyo, medyo nagbabagsakan sila. So nagti-take profits naman sila dito. Especially itong si RCI natin kasi medyo lumabas na yung news natin. So nag-drop siya ng medyo malaki yung drop niya, negative 15.38%. So nakakatakot talaga pag ano no, hindi mo alam yung yung news, uh, yung dahilan bakit siya umakyat. And then ang mangyari sa kanya is parang sell on news yung nangyari sa kanya. So meron siyang net foreign sell na 849.61k. So marami dito na mula etong si PLC na mula din. So pero expected natin magde-drop talaga si PLC kapon di ba? Kasi nga, mas mababa 0.85 yung benta, yung tender offer. So nag-drop siya ng 10.87 percent so yun lang so syempre hindi natin expected yung mga yun kala natin akit pa siya kasi maganda nga naman yung trend niya pero once lumabas na yung mga final na numbers so doon na so si CHP kaya ano kaya pinaka final number niya so meron siyang negative 22.76 million net foreign sell dito sa market natin okay so Bell and PLC so si Bell naman 0.51% pero ano umago makit to eh Nakita ko makit si Bell ah uh, uh, meron siya net foreign sale na rin, negative 6.36 uh, million. Tapos uh, si CEI, ito yung pumitik ka po, di ba? So hindi rin na, <laughs> hindi natin alam kung bakit pumipitik yung mga stocks. So CEI is nag-up ng 5.86%. And then meron po siyang 12.72K na uh, net foreign buy naman. Okay, so may net foreign buy siya. Etong si ATN, ayan. So, naghanap ulit sila ng Pinitech na pinitek, stock. So, makiat si ATN A at saka si B. Si B, 28%. Itong si A is uh, nag-up siya ng 14.55%. So, buhay pa rin yung, ano, yung penny stocks natin. ICT, 9%. At saka si Bell nga is 0.51%. Okay? So, yun po yung kaganapan sa ating market. So, pati yung US market, uh, kagabi bumabawi sila. Tapos uh, ngayon, yung futures, parang verde ulit yung nakita ko sa kanya. So meron, meron pa siguro. Baka, baka ito na, kasi sinimulan ni ICT. Pag sumunod yung ibang uh, blue chips, especially si GGS siguro kasi nag-drop yun na 10%. Eh. Um, pwede, pwede niya itulak, pabalik yung, ano, uh, pa, pabreak dito sa 7K yung market naman natin. Okay? So medyo optimistic ng konti for today. Bukas kaya kasi Friday na naman yung market natin. Okay? So disclaimer guys, sa mga bago dito sa channel natin, as usual, pakibasa po na maigi yung uh, disclaimer. So sabi natin, yung ating review is for education purposes. So huwag mong gagamitin ito as a reason para mag-buy, sell, or hold ng stocks. Meron po kasing risk na involved naman dito sa market. Due diligence na lang po sa mga stocks na gusto mong bilhin. And then follow mo po ako dito sa ating uh, palavi trader na YouTube channel para update ka sa mga reviews natin, subscribe ka lang po or join ka dito sa pinaka-trading group naman natin. Okay, so check mo na lang po yan. So sa mga nakasubscribe sa channel natin, as usual, uh, marami sa lang po yung mga nanonood ng trading stocks, company reviews, yung mga sample trades natin, yung ating mga basic indicators, mga risk management, plus yung ating uh, PSC stock market studies. Follow mo lang din po ako dito sa ano kahit mahina yung crypto dito sa ating Palaw trader crypto ko to para sa mga play to earn games ayan so wala tayong masyadong bago dyan. and then uh, dito po sa social media follow mo na lang po ako para updated ka din sa mga post natin facebook account or dito sa ating uh, pinaka facebook page so double check mo na lang po yan tapos uh, bigay pics articles natin sa local market at saka dito sa us and cryptos plus uh, money earners yung mga side hustles po natin Ayan. At uh, pababa na lahat yung, ano, yung mga AI na website natin. Tapos uh, dito sa Twitter, hanapin natin yung summary muna. Ang dami news si ano eh. So kaya siguro makit din si ano, ICT. No? So parang nag-recover si, ano, eh, si Bloom, di ba? Nawala yung uh, pessimism sa kanya. Ayan, no? So nag-up na naman siya. Nag-recover na rin siya doon sa drop niya last uh, last time. So puro si Enrique Razon yung nakikita ko na picture dito. Okay. So, meron tayo net foreign buy. So, very good ulit yung vibes natin sa market. 433.4 million net foreign buy bukas kaya. Hopefully, walang mabuhos na 1 billion sa market natin. Tapos, tumaas si services, pinakamataas. So, gawa po yan ni ICT. Nag-up siya ng uh, 9% nga. So, ito 4.99%. So, nag-bounce. Industry, industrial, 1.38%. And then si properties natin is 1.23. So lahat naman is uh, verde po dito sa uh, indicators natin sa mga big caps na stocks. Okay? So bloom, ayan. So naka-recover na siya, no? Mamaya, si, uh, oh, wala pala dito sa trending. So silipin na lang natin. So nag-recover na siya doon sa drop niya na ilang percent? 8 to 10 percent. So binawi na rin niya. Ayan, congrats doon sa mga malakas yung loob na sumalo. Uh, Bell Corporation, owned by C, is making a uh, tender offer of 0.85. So, yan na po yung fair value daw. Ayan, sabi ni Billionaire na rin. Natin. So, yan na yun. Pinaka fair value natin sa kanya. Uh, EMI. Nagbabounce nag din si EMI, no? Kung napansin nyo last time na na buksan din natin. So, lakas kasi ng drop niya. Eh. Nagre-recover na rin yung price niya. Ano kaya yung reason? Bakit mo saksi, ano? Imperador natin. So, ICT, yung pinaka-winner sa blue chips. Wilcon B po, ayan, so yung mga merong hawak, meron po siyang upcoming na uh, regular dividend at saka special, meron po siyang regular at saka special dividends. So every drop matters. Ricky razons Manila Water tops Asia in lake uh, reduction, E-REITs, uh, meron siyang swing up na naman dito, including Ayala Tri Triangle Tower 2 and Greenbelt 3 and 5, ayan. So hindi na tapos yung share swap ni E-REITs ano, natin. Okay, GGS. Uh, summit in time group buys out BPI's uh, 15% stake on GoTime, one of the country's few digital banks. Ayan, ewan ko kung makakatulong yan uh, para sa kanya. So, kasi medyo drop siya, ano, di ba? GGS natin. Tingnan natin bukas kung ano yung uh, reaction market sa kanya. Foreign funds bought, ito yung mga binili. Banco de Oro, BPI, China Bank, uh, MFC, Mer, Manila Water, Jollibee, CHP, PPC, AGI, A-Reach, Robinson, SMPH. Tapos ito yung mga binenta ng foreigners, Security Bank, ASN, may na pa na FGEN, CNPF, DNL, ABA, AC, Aboytes, Alicrit, uh, Cebu, Cibel, si at saka si PLC natin. Okay? So, Alter, nag-bounce pot, nag-drop yata si Alter, no? Says, uh, GSIS subscribing to 100 million preferred shares uh, worth 1.45 billion. Yeah, so, yun daw siya mag-invest uh, si GSIS natin. Converge, uh, new subscriber rose 35%. So, bawing-bawi bawin bawing na si ano, ah, pabalik na si Converge. 35% in 2023 ended the year with 2.13 million subscribers. Si Bloom, recover from Tuesday's drop at 10.34%. Cebu, Landmaster. Okay din siya. Malakas din yung kita niya. Up ng 29%. BPI gets a board permit on sale of uh, GoTime Bank at 1 peso. Ano ba yan? 1 peso ano ba yan? 1.2. Says is successfully returned to the international bond market after 5 years. Raising 400 million from the sale of ano ba S5 year. Okay. So okay naman yung trend ni BPI nickel. Okay, uh, ayan. So, kaya pala nag-drop nag, -drop. nag -drop din siya. Minus 53%. So, eh, pero meron naman siyang dividend. So, oh, ayan. Ha? Oh. Meron po kayong parating na dividend. to oh. Plus. Up ba si plus? Wala dito sa trending natin eh. So, meron siya dividends na maliit. Pero yung price action, panalo. Um, ayan, yung mga min minero natin. Mataas ng umaga yung mga mining stocks natin kasi si si gold uh, nag a absorb ano ba 'tong malaki laki naman ng week na 'to ano yan o sa indicator lang yan parang may ano eh, na trigger eh Aboites, dominated generation sector, 22.47%. Uh, ASN enters property share swap with A-REITs. Bell PLC, so okay na yan. Uh, Napag-usapan natin kahapon. Alter, okay na. SM secures approval for its board to increase number of directors from 8 to 9. Ah, uh, Sibulan Master alas 14.5 billion. Okay, tapos kahapon, ano yung nangyari kahapon? Meron, meron ako nakita ng summary o oh, kahapon yon isang araw. Ayan. So, ayan, ABS-CBN, yung mga tataka, bakit siya umakyat? So, si Showtime, show Showtime show natin is uh, dilipat na sa GMA 7. Ayan, so ma mawawala kasi isang ano doon eh, noon time show nila. Kaya pala pumitik siya kanina uh, umaga tapos yung galawa ng market is ayan, bullish naman dito sa ano, US market natin. So biglang biglang buelta yung ano, yung mga nandito sa uh, US markets. Okay? So yun po yung ating nakita, very optimistic yung uh, market natin. So as usual guys, patalas sas 'yung mga bago dito sa channel natin. So yung mga gustong uh, sumali sa group is uh, pwede po kayo sumali through, through, dito sa Patreon channel po natin. So double check mo na lang po yung mga requirements. Man. Kung gusto mo ng guide sa trading sa Philippine stock markets. Okay? So may mga listahan tayo dyan. mo naghanap ng uh, listahan. So tignan natin yung galaw ng ating uh, market. Dito na ba ako sa chart? Okay. So, okay. So balik tayo sa bullish ah uh, very yung ano index na So ewan ko lang bukas kasi ayan kasi oh 9% si ano si ICT. So ewan ko kung may pullback yan bukas. So kung may pullback is most likely siya yung hihila sa market natin pero majority nagrebound eh. So SMPH 1%, uh, PLDT 1.78, AC nag-drop konti lang naman. ah uh, sino pa si Bloom? Ayan. So tingnan silipin natin si Bloom. Ayan, so nakabalik na. Panahalo yung mga ano ha. Ah. Sumalo dito kay Bloom natin. No? Oh. So bumalik na siya, nabigay siya ng 8%. ah uh, sino pa? DMC. DMC is 1.77. Ba, bumalik si ano oh. Bumalik si DMC pala, si SEC. Kaya, ayun, pa. Pa-close the gap na. Mga dividends kasi usapan dyan eh. Tapos, uh, big caps, sino pa ba? Security bank, wala. Dead na dead si security bank natin. Globe. 1.1%. Ayan. Hindi rin gumagalaw yung price niya, no? Buti pa nga si AP, o. Oh. Namigay siya na dividends. Wala na. So, yun lang, yun lang yung mga big caps natin, no? Okay. So, punta tayo sa PSE muna, sa chart, bago yung mga winners at saka losers. So, balik tayo sa, ano, ah, sa testing dito sa 7K. Beres na beres pa naman ako nung nakarang araw. So, bumalik. So, nag-survive yung, ano, yung drop na market natin ah uh, bullish bumalik tuloy yung pagka bullish natin di ba nang uli sabi natin nako ito na ba yung ano inaantay natin na pullback dito sa erin na to? so parang hindi pa kasi luma, lumaban naman siya eh ito kasi yung mga case dito pagka balik niya yung yung candles natin nuntog sa MA20 pero ito binutas yung MA20 so hopefully merong rally uh, in the short term para dito sa market so bounce let dito sa RSI 50, hindi pa naman masyadong confirm yung uh, RCI at saka yung reversal ng RCI at saka ng ating uh, MACD formation. Pero yung price action niya, lumalaban siya dahil doon sa 9% nga po nitong si um etong si ICT na ano ba news nito si ICT wala akong nakitang wala pa ako nakita news kay ano eh, ICT natin okay so punta tayo dito sa winners NRCP wala naman volume to so 18 A at saka si B. Ayan. So, piliin mo na lang kung sino yung next na uh, magpapataas ng port natin. So, sila yung nagdala sa market 14% saka 28%. Tapos si Lode, uh, 11. Taas nila. Oh. CHP, oh, nabuhay na. So, si CHP, baka meron na. Meron na ba? Wala pa. Hindi pa natin nakita yung price niya. Eh. Uh, Jerry, ito naman yung pinitik nila, 8%. Uh, LPC, STI, ayan ang bounce, so, si STI, 5%, GSMI, okay, L laki din ah, 4%, tapos uh, Ionix, so ayan, pag-usapan natin si Ellie, maganda din chart ni ano, ah. Ellie natin, si Ma, si Ma, ayan, so <laughs> siguro, after siguro na yung APN, ayan, ma naman yung mga susunod na pipitigil ng ating mga traders, ayan, so isa pa, yung ating uh, losers naman, RCI, ayan, so, nangulong CRCI PLC so ayan hindi na siya masyadong gumalaw no sino pa dito sa mga penny stocks Baita, nag-drop din no okay ara minus uh, 2.87 aslag minus uh, 3.57 okay so yun po yung ating uh, galawan so optimistic ulit yung market medyo ano, good vibes tayo kasi bumabalik yung ano yung foreigners. Ayan. So tingin tayo dito sa US, mukhang malakas ulit mamaya. Pang ilang pangatlong araw na to, ah, na bounce na yung US market. So kahapon is okay. Tapos ngayon maganda pinapakita baka pull, pullback naman to mamaya. So 0.65 si Nasdaq. Tapos interest rates kasi ah, so parang magbabawas na sila. No future 0.2 and then S&P 0.3074 percent naman. Okay? So, the rest, uh, European markets, okay. Dito sa Badang Asia, so malakas si Hong Kong at saka si Japan. So, halos lahat naman berde, oh. Ayan. So, yung iba 2%. So, bullish. Bullish na bullish yung market na pala natin for today. So, crypto. Ano ba nangyari sa crypto? One bounce. So, 67K si Bitcoin. Ethereum 3.5. And then, BNB is... Uh, 558. Okay. So maganda. Oh. Si Dacho, 12% na naman yung galawan niya. Si Shiba, 4.57%. So yun, nag-bounce na si, ano, si Tron. 3%. BCH, to mataas. So 16%. Okay. So bounce back. Bounce back lahat sa US, Asia, crypto, at saka sa PSE. Ayan. So trading day for for this uh, Thursday, bukas kaya. Friday. Ayan. So, punta na tayo dito sa trending stocks. Okay, pag-usapan natin yung mga um, pinag-uusapan for today. So, nain natin si CEI. Nako, nagulong nang, pala si ano, CEI natin. So, hindi ko rin alam bakit siya pinitek. Pero kapon kasi, laki ng volume. at uh, nag absorb siya. Malaki din naman yung volume ngayon. Kaya lang yung candle. Super bearish naman yung candle natin. Okay. So, Anyway, set mo na lang yung mga stop loss mo kasi nag-swing to ng mga ano eh. Malalaki yung swing nila. So, kanina umaga, makiat to. So, natin yung range ng akiat niya. Nasaan na, yun? nasa na mga indicators natin dito? Hindi ko na mahanap. Yung range natin is... Ito na nga lang. Hindi ko makita eh. Ayan. So, yung range natin kanina is... Umabot... Laki pala oh. 85%, tapos panalo yung pumitik. Halos 100%, 85% yung galaw niya. Kaya lang, medyo bearish tayo. So, Fibonacci agad, no? Fibonacci. Tingin natin. So, ang kailangan mag-survive bukas is eto, bago yung gap, 0.969. Pag uh, butas yan, either dito sa 0.088 or 0.082. Ayan. So, either way, malakas yung swing nitong CCI natin. Wala naman tayo nakita news, naghanap din po ako bakit siya pumitik. So most likely um, kasi puro penny stocks recently yung ano eh, nag-up So 5.26% up siya. And then uh, net foreign buy is 12.72. k okay. okay. So yan po yung number one sa trending stocks natin. Pero nag-up pa rin siya. No? Yun nga lang medyo bearish yung ano, yung candle. So yung RSI is 82. So hindi mo natin guguhitan niya kasi ano naman eh. Uh, parabolic. So, hindi kaya ng technical analysis. Next, RCI. Ayan. So, sell on news. Uh, yun lang yung pinaka-basic na ano, nangyari dito. So, nag-upsurge siya ng konti kaninang umaga. Ano oras siya nag-ano? Ano bang oras uh, nagpo-pullback yung ano? Mga gantong high flyers natin. So, ito yung opening niya. Meron siyang may fake siya dito. Around uh, 11. mag 11 na siya. So, after nun, hindi na masyado nakabawi yung price action natin sa kanya. Okay, so tumama ba yung ano, Fibonacci natin dito? So ito, pwede nang gamitan. So tignan nga natin, saan ba yung ano niya? Oh, hindi na siya umabot, no? Parang 2.9 yata tayo nilalagay natin na immediate na resistance. So Fibonacci, yan. So yun yung pwede natin gawin dito. Ah, saan? Ba't nawawala yung ano? Nawawala yung indicator ko. Ayan, so anyway, ito na lang. So, bagsak siya. So, in-expect ko. Kasi lumabas na yung news eh. Ayan. At buka panalo pa si Mr. Libiste kasi bumili siya is a few days back. So, dito yata sa mga range. Dito yata sa candle na to yung pagbili niya last time. Nauna yung mga uh, insider trading siguro. Siguro. Hindi natin alam. So, tapos bumili siya. So, anyway. Uh, pinaka next support is kasi solid, solid red. Medyo bearish lang ako sa kanya. 1.98. Kailan mag-hold yan? So, kung hindi magsiswing tayo. O so, oh, baka dito, no? baka dito sasalo yung iba. 1.9. Kasi may, may week, konting week yung candle natin. Misa nagiging, ano din to eh, nagiging support din siya, 1.92. Ayan. So, you, kapag uh, medyo nag-drop, nag huwag wag lang gap down ha. Pag, pag gap down, baka bearish talaga siya. So, 11% yung, yung swing niya kapag dumaan dyan sa lugar na yan. Ayan. So, bantayan mo na lang po yung mga Fibonacci levels na sa kanya. So, drop 15.58%, mahuli tayo. And then, uh, 849k net foreign sell. Sabi nga natin, hindi natin kayang buhitan yung RSI kasi nga, ano siya, uh, parabolic na yung galaw. So, classic sell on news si ano, uh, RCI po natin. Next, PLC. So, sell on news din. Kasi, kasi ang nangyari naman dito kay PLC, mababa kasi yung ano, 85. So, bumaba siya ng konti. No? So, siguro makita natin, mag-swing-swing lang dito sa area na 0.82, 0.85. Kasi dyan, dyan bibilin ni Bell yung mga shares ni PLC natin. So, most likely, nandyan lang yung, ano, yung price natin. So, baka hindi na masyadong pag-usapan si PLC for the coming few days. Uh, kasi ito na yung ano, yung support natin. Uh, 22.76 million at foreign sell and then 10.87% net foreign sell. Uh, rather, ah uh, loss para dito kay PLC natin. Hindi rin kaya ng technicals. Okay, so dyan na siya mamimili. 0.82, 0.85. Ayan. So kung pag uh, mangyari kasi niyan, kapag hindi ka nagbenta, so mahirap mong i-cash out. So marami mapapabenta dito. Pero ayun, may bibilin naman niya. So mar mas marami magbibigay na lang sa ano, 0.85 siguro para dito kay TLC. Okay? And then, in relation kay uh, TLC, ito si Bell. So, nagulat nga din ako. Eh, makit pa siya kanina. So, ah, nag-open siya is... Mababa pala yung opening, pero bigla siyang ano, nag-swing. Laki ng swing niya, oh, 21%. Gano'ng katagal yan? Yung swing na yan. Matagal din, no? Oh. Ayan, oh, tignan mo dito. So, around... 10 din, 10 a.m. yung ano, yung pinaka peak niya. So nag 20%, nag 20% pa siya. Panalo yung ano, yung nag-trade sa kanya kahapon, kalabas ng uh, maganda. So anyway, uh, bearish candle din 'yan. Pero alay na resistance niya, no. So yan ilalagay natin tapos support pwede dito. So pag nag-break kasi yan dito naman tayo 1.6 dito sa kanya. Kailan bearish yung ano, bearish yung candle natin. Okay? So 0.51% pero most likely may mga nakalabas. Negative 6.36 million net foreign sale naman siya. Ayan. So overbought pa rin yung RSI natin. And then sabi natin hindi rin gagana yung technicals natin sa kanya ngayon. Bukas, kung meron siyang drop, ayan, pwede, pwede rin dito ang ano ang Fibonacci natin. So tama lang yung level na yan dito. 1.76. Okay? So, nanonood na lang ako pag ganito yung mga kandila na ni, nakikita natin. Kasi ang swing niyan, ang lalaki. So, pwede ka mapakatlos, tapos so, biglang uh, mag-swing swing back. So, laking hinay mo in just, in just one day, di ba? Pero syempre, kung nakapondo ka, wala kang kaba, di ba? Kapag uh, nakapwesto sa kanya. Okay. So, yun lang nangyari sa kanya. Tapos si... Yung iba is, uh, gaya sabi sa inyo, trade, trade at your own risk. Kasi, alam mo naman uh, walang ano to eh more on ano to uh, emotions kasi to eh so mm -hmm. ang next na resistance based dito sa galaw niya laki pa no so meron bati naman dito so sakto nag-resist pero next na resistance is wala yata diyan ha pwede... okay pwede rin kasi dito nag breakdown or ito, yung current price, yun yung resistance. Kasi so, sige, taas na natin. No? Mataas yung sinasabi niya, eh, based dito sa ano, dito. Hindi dito. Kasi nandyan na siya, eh, nandyan na. Okay. So, most likely, pipitikin pa rin ito. 14.55%. Pero kung kay, kay, kung kay B ka, ayan, mas malaki pa. 28%. Ayan. So, pero tignan mo ha, kasi 1.54 million lang yung ano, yung bumili sa kanya. So, konti lang yan sa ATN. E, may volume ba ito? Ito, ito may volume. 24.93 million. Panalo pa rin yung ano, sa kabila. Kung merong bibili bukas, yung lalabas na ah uh, merong hawak ng 1 million na worth ng shares. Okay? So, anyway, catalyst-wise, wala. So, penny stocks, uh, month, March. Tanda ko nga ito, March. <laughs> Penny stocks. Mar- Akala ko pag, o oh, April ba yung ano, mining months natin? Mga April, May, no? Mining months natin. Okay. So, congrats doon sa mga meron. Uh, sa mga, sa mga nagbabantay, 0.59 po yung pinaka-next na support. Kung sa mag-pullback siya na no? 80 natin. So, bullish, bullish yung ating, ito pwede pa siguro technical kasi may, may pattern naman siya kahit pa paano. Okay, next ICT. So, paki-comment na lang po bakit siya nag-up. May dividends pa siya dito, oh, panalo. So, congrats kay ICT. Ito lang yung big caps na ano, blue chips natin na panalong-panalo yung Nag-bagger ba to? Tas na oh, 50 per half bagger si ano, ICT na rin. So, all-time high, tama ba? O oh, all-time high si ICT. So, pwede dito ang uh, extended Fibonacci. So, ito, ito, tsaka ito. Ayan, o, oh, sakto, no? Sakto yung mga, ano niya, konso area. So, pero, pero 9% kasi, tapos mabigat ito. Uh, 167 million yung nagtulak. So, kung hindi ganyan karami yung volume niya bukas, magpo-pullback siya. Lagay ko lang dito kasi ano siya eh, based sa extended Fibonacci yung candle natin, 363. Ayan. So, hindi na kaya ng technical kasi natin dito. Ah. nagbreakout Nag-breakout na siya. Ayan na lang, support mo. 332. Ayan, overbought na rin pala si No? ICT natin. Congrats pa. Ah. So, doble-doble na yan. Price action at saka dividends kay, kay ICT. Si Bloom, di ba? So, si Bloom, nakabawi na rin siya. Ayan, bumawi na rin siya. Oh. Bumalik na siya dito. Ayan. So, tanong na lang, mag-stay pa rin ba siya dito? Pwede rin kasi yun eh. Mabatak siya. Tapos biglang mag-ano mag-spike sa siya magano magkaroon ng uh, uh, stability. And then uh, si Bell ayan pag pag-usapan na rin naman natin siya. Okay, so so based dito sa galaw natin for today, uh, karamihan pa rin Spanish stocks. Yung mga big caps natin, si ICT lang naman yung gumalaw na malakas. And then the rest, normal lang na nagbabaw siya ng 1%, ganun. Uh, less less than 2%, less than 3% na galawan ng mga big caps natin. Okay, C plus umakyat pa rin ah. Uh, converge. So pa ba? Uh, big caps natin. SCC. Okay, so yun lang po muna yung ating uh, review for today. So mukhang, mukhang ano ba eh? Kasi may 9 days pa. So mukhang penny stocks month etong March talaga. So yun na lang muna. Sa mga blue chips na kagaya ko na holders, syempre magkante ulit tayo na mag-shift yung direction ng markets sa Okay? So yun mo na yung ating uh, review for today. As usual, please don't forget to subscribe. Dito sa Palaboy Trader na YouTube channel. Tapos, uh, join sa group. Tapos, sa uh, Crypto ko to, follow mo na lang. Facebook account, Facebook page. Bodega Peak Money Earners. Twitter and Patreon po. Yung mga gusto ko ng guide sa trading sa Philippine markets, salit ka lang po dito sa Patreon channel naman natin. Okay? So, yun lang. Maraming salamat. Kita po ulit tayo bukas.